Good morning po, Jorita RTV. Magandang araw po sa inyong lahat. Mabagal umikot ang aking washing machine. Ang solusyon po ay papalitan lang po natin ng belt. Tara guys. Guys, dalawa akong nabili para dito guys, yung katulad nito guys. Alambre na lang guys, pwede naman alambre. What? Pangsamantala, luma pa alambre ko lang bago guys eh. Yan. Pangsamantala lang yan, alambre. Ngayon guys, may nabili na po ako belt. Yan. Hindi siya original guys. Pero pwede na rin pang samantagal. Ginagawa mo. Sukat na natin guys. Ito yung bago kong bili guys. Yan. Ito yung luma ko guys. Ito yung original. Ito guys. Ito yung original guys. Kami samantagal lang to. Subukan natin guys kung bibilis na po yung ikot guys. Iba talaga siya sa original guys, no? Kasi nung ito guys, mabagal yung ikot guys. Magaling kang kupal ka. Kabit na po natin guys. Yan, kabit na natin. Dilim guys. Kakabit na natin. Mahirap pag walang maghahawak ng camera guys.
Hirap pag walang cameraman guys. Hirap kabit. Isang kamay lang.